explore my simple cooking tortang talong for my family. This vlog is made for my family and my work. Bisaya nga talong manamit kag matamis. Una, sugbahon ang talong. Panitan na ang talong. Kay napanitan na ang talong, ato na kani nga sugdan. Ready na ang binatil nga itlog, asin, seasoning, kag ang kalaha nga may mantika. Ibubo na una ang gamay nga seasoning sa talong. Pagkahuman, ibutang ang gamay lang nga asin. Pagkasunod, ibutang na ang binatil nga itlog. Dayon, i-ready na ang init nga mantika. Sugdan na kabutang ang na-mix nga talong with egg. Hulaton nga mag-crispy ang idalom nga part sang talong ay mo balis karon. A few moments later. Mga palangga, kamo na ang bahala kung pila ka bilog nga itlog ang inyong gamito. Later. Sumun mo siya ang luto na nga tortang talong. Masarap sa kanin. At don't forget to like, subscribe my channel. Bye! God bless everyone!